Good day guys, mag-unboxing tayo ng ating degreaser. Galing ito sa Lazada. Bale, binili ko ito ng 173 pesos. So, tara mga guys. Balot na balot. Ang pangalan ng degreaser na ito is Power Clean and Cochemax. Paano ba ito? Baka matusok natin. Yun. So, ito na siya mga guys. Meron pa siyang sticker. Yan. Grabe guys, ang dumi. Sabi ko ito sinasabi sa iyo, my preaching is not persuasive words. For maybe sabihin mo hindi ako articulate na speaker. But my word came from my heart. Sabi nyo, hindi sa pinigay ang estado ng buhay mo. Anong posisyon meron ka? Iniiyak niya. Yung nasa loob mo. Kung yung nasa loob mo, maasahan ka sa lahat ng panahon. Yung nasa loob mo, mayroon ng undying faith. Mayroon bang unqualified dedication. Pagkakita niya ng Panginoon. Where anyone bibigyan ka ng promesahin ng Lord. The library ang Diyos. The library ang Diyos. Ano ginawa ni Kina? He did his best for God. Nagkaroon sa tinatawag undying dedication for the Lord's plan sa kanyang buhay. And Lord, ako, sabihin ko sa inyo, ikaw, dapat give an undying dedication for the Lord's plan for you. Dapat ibigay mo yung pinakagabas. Live for Him. Fight for your inheritance.
our life in reality, if we live it, kung hindi natin ito ma-experience in reality, pag yung mind natin nakafocus in our own agenda, dapat yung agenda ng Lord, hindi yung agenda pa. Ano yung agenda mo ngayon? Nagpila ka na baka in life. Focus mo yung sarili mo sa plano ng Diyos sa buhay mo. Hayaan mo siyang gumalaw at kumilos sa mga buhay natin. Siya ang nakaalam at siya isa lang. Hindi tayo. Pag natututo kang ibigay yung best mo sa Panginoon, makikita mo kung ano yung klaseng the best. Ang ibigay sa'yo. Again, I declare, I will live. I will not die. Declare, I will live, I will not die. Number 4, fight with an unending strength. Pero sabi ni Caleb, makakausap ko marami sa Joshua. Sabi niya, so here I am today. Tingnan mo yung line of thought. Here I am today, 85 years old. But I'm still as strong today as the day Moses set me up. I am just as vital to go out to battle now as I was then. Now, give me this little country that the Lord promised me that day. Give yourself here. So ayan mga boss, sobrang dumi talaga dito sa ilalim. So yan, lilinisin na naman natin dito sa ilalim.